malaki to. Ay mga katoy, malaki to. Nasa gilid ay. Grabe, mamaw na nga. Ito na nga mga katoy. Grabe, biglang tinakbo sa gilid. Pulahan mga kasi, grabe. Uy ka. Ha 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 ha. Alak na naman. Uy, grabe. Yan na naman. Huli na naman. Oh, loko. Alak na. Uy, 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 uy. Huli na naman. Grabe. Grabe nila karang Matoy. Di ba Matoy? Tapos dito. Ayan Matoy. Yan, akyat tayo dyan. Lalaki Matoy. Ito. Grabe. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. So yan mga tay, bali panibagong facing spot tayo mga tay, no? At siyempre dito tayo ngayon sa may ano to, Barangay Ilaya, Mandaluyong Harapan. Dito tayo mga tay sa kabandang kabila sa may Barangay Guadalupe Buejo. So yun mga tay, bali excited ako dito mga tay sa facing spot na to kasi nung last na nag-season dito talaga, kaso di masyadong malalim. So ngayon mga tita, try natin na ngayong malalim kung makakadali tayo ng bla-bla dito mga tita. Kasi yung mga nakaraan natin dito mga tita, talagang masasabi kong harapis talaga mga tita, lalaki talaga dito. So mahirap lang tong spot mga tita. Bali lumuso ako na hanggang hita. So mamaya sana di mag-high tide, no? Baka mamaya ay bahala na mga tita, mamaya pagpapauwi tayo. Usap na lang ako pag talagang hindi na kayang lusungin. Mag-usap na lang ako dito. Sana mayroong pumayag na makidaan tayo, no? So yun mga tay, bali may floater yung setup natin, no? At dalawa gagamitin natin. Dalawang hook at may floater, no? Yan lang natin mga tay. So yun, samahan nyo mga tay, no? At mabilis lang tayo dito mga tay. Kasi bakit yung kabisado tong ano, kung gaano tataas yung high tide. So yan mga tayo, 3 hook to mga tayo. Yan ang ginawa ko kagabi yan. Yan. Tapos yung lalim natin, siguro hanggang dyan mga tayo, mga sa kalahating metro. Try natin. Yun, sana makahuli tayo ng malaki dito mga tayo. Para naman ma-update na naman natin mga kasama ating mga yan. Yan tayo mga tayo. Yan na, nakagat mga tayo. Grabe na utak na ako. Grabe dito mga tayo, talaga last year talaga na nag-season dito. Ang lapad talaga mga tayo, kahit medyo hapon ka na pumunta rito, nabubulong. Yan. Yan na mga tayo. Sabi ko na nga mga tayo. Maganda talaga. Diba mga tayo, ganda ng mga size dito mga tayo. Wag lang talaga bumagsak yung cellphone natin. Grabe ka, ano lang oh. Magpo-14 years na. So bibilisan lang natin talaga mga tayo. Lagi ko talagang naisip ko mga tayo yung facing stock. Kasi diba itong ang season ngayon na grabe talaga man. At sana kakatuwaan tayo, sana di matuloy yung bagyo sa Bicol. Andun yung punterya naman ng bagyo, grabe talaga. Ingat kayo dyan mga kababayan ko, nanay, mga kapatid ko, pamangkin ko, mga kapinsanan ko dyan, mga kababayan. Ingat po kayo dyan. Yun lang. May naka-ano pa rin po paano. Nakagat-kagat na naman. At siyempre mag-shoutout na tayo kaagad. At siyempre nagpapasalamat tayo sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel mga toy. Thank you nga pala sa mga sumusuporta sa fishing adventures natin dyan sa may Barangay Sumilang, Pasig. So yun, thank you. Sana pag-release back natin dun mga tayo, makaharvest na naman tayo mga mamo. Grabe ka Delpar, congrats. So yan, mega love shoutout kay Vivian Samson. Shoutout daw sa kapatid niya na sa Bulacan. At sa pinsan niya na sa Bacolod.
Yan, Iloilo, Kagidyaw. Kasi ano, Bibian. Yan, mega love shoutout kay Manata from Pasig City. Mega love shoutout. Jason Alas Vlog, mega love shoutout. Joey Tukay, mega love shoutout kay Choy. At mega love shoutout kay Trupang Biwas TV. Ngayon, naku, pinagat na bigla. Ay, andyan pa rin mga kachoy. Ito talaga sinasabi ko mga toy, mamaw to. Ala ka, ano kaya ito mga toy? Malaki to mga toy, sigurado to. Oh, ano ko? Yun lang, di ko napaghandaan mga toy. Ay, sus, ginoo. Ay, naku mga toy. Ano, para. Billion mga toy. Ah, bakit may ano to, kumagat? Ay, nasabitan, iba yung kumagat dito mga toy. Janitor fish pa. Kala ko swerte na tayo. Ay, kinabahan na naman ako doon. Ang layo na pati ng isa. Diyos ko. Kaya pala pailalim yung ano eh. Huwag mo kong inano. Kasi nakakatakot na nga itong pieces. Ayan mga tit, tuloy natin yung ano natin, yung shoutout. David Venezuela, mega love shoutout ka Choy. At Roderick De La Cruz, mega love shoutout. At kay Romulo Austria, mega love shoutout ka Choy. Shoutout daw sa asawa niya na napakapugi na si Ryan na lang lunsad Binangunan Rizal, mega love shoutout ka Choy. Ayun, thank you sa napakapugi na si Ryan, mega love shoutout ka Choy. Marlon Cabeltis, mega love shoutout ka Choy. Regine Mascarinas, mega love shoutout daw kay Trupang Itim, anglers ng Mindoro. Ayan na. Ayan, suro, sus Mariusip. Hindi kasi natin mabaya, mati, mahuhuli natin yan. Ayan na naman. Mahuhuli natin yan, mati, promise. Matapusin na natin to, ano, shoutout. So, Samantha Wanson Ramos, shoutout daw kay Chairman Jun ng Santa Ana Rizal. Yan, mega love shoutout. Kasi yun, maraming salamat mga guys sa nagpapa-shoutout. At sa mga gusto mo shoutout po, at message lang po kayo. Malitin na kayo mati na. Natataranta na naman ako. Tinatakbo na naman. Tinatakbo na. Ito, huli ko. Oh, Jesus. Grabe. Napaniwas. Yan na. Pinalarga na. Huli ka. Laki ito. Matutuluyan kang fla-fla ka ngayon. Laki. Grabe. Diyos ko, magkawala. Yoy, bro, tulog mo mga tri. Oh, sinasabi ko na sa inyo mati. Magsi-six finger na, oh. Ay, huwag lang talaga tatakbo yung cellphone ko mati. Agoy. Ang lagit. Kaasangan ko na. Mag-short ko. Aray ko. Yeah! Grabe. Sabi ko sa inyo mga tayo talaga. Napapanaginipan mo tong casing spot na to eh. Talagang ispatan talaga kita. Sabi naman ito baka makawala to. Ano natin? Kuya Prince Pabarlan, tara na. Mahirapan si Kuya Prince Pabarlan. Ay, si tatay dito. Titingnan kung mga namimiwas para yung mga kaibigan natin. Kasi nung mga nakaraan mga tayo, namimiwas talaga ng mga natin. Daan dito lang mga tayo. Diyan lang talaga yung mga tayo. Uli ka na naman. Laka. Ay, grabe mga tayo. Naku, mag-iisa na lang siguro paniwas mga tayo. Grabe, ang laki na. Ang bigat na. Sige, dalawa pa rin tayo. Maganda ko para ano, may ano tayo. Kachidilmar, sayang Kachidilmar. Dapat pinairam mo ko ng mga hook mo naman. Dati mati para hindi sila magpang-abot-abot. Wala ka, yun na. Tinakbo na naman mga kay. Ang laka, grabe na. Grabe, papatsin oh. Ganda ng size, papatsin. Papatulang talaga. Dalawang base na ako tinakbuhan.
tumatakbo pero nahuhuli ka. Tatlo na tayo. Kagaga po. Yan na naman. Laka, yan na naman. Laka. Ay sus, talaga mga kapay. Oh. Maliit tong hook ko kasi mga kapay. Grabe, ang dami ko na nakawala mga kapay. Talaga naman, grabe talaga. Uy, oh, lagang bilis oh. Oh. Okay, mga kapay, ano kaya ito? Yan na naman. Ay, sus! Ay, ay! Ikaw nga eh. Ikaw pinaano mo ko, nasabik mo ko. Akala ko malaki pa rin. Pero kanina mga tayo, malaki talaga. Ang bigat eh. Kita nyo naman yung tubig, nag-alimbukay ba? Bawas-bawasan natin. Saan yung arbisin ko na kasi darating na yung ferry dyan ha? Dahil makakarating niya. Mukhang di obra itong ano natin. Painan ko pa ulit natin. Last na pag di umobra talaga to, magdadalawang try natin ulit. Natakot siguro yung sinabi niya. Ay! Anak ka! Natatakot siguro ang tilapia dyan, Marie. Tatlo kasi. Pagtisa na ano dun siya, tatlo masasabitan talaga siya dun sa isang hook dyan. So, yun yung tatlo talaga, bro. Yan. Ang laki na naman. Uy, grabe. Kala ko hinila. Wala. Tinisting ko. Kasi binira ng isang beses eh. Uy, naku. Tayo palang namimimas. Pinakaakot na tayo. Obra pa naman. Pagdalaway mo na talaga wala nang mga. Huwag lang talagang tatalon tong cellphone natin kasi kaya tapos magtapon ng basura dito tapos natapunan yung cellphone ko. Naku, naman ka ano. Ayan naman. Larga mo! Larga mo! Kuya Francis oh. Kuya Dani. Kuya Jojo, tara. Kuya Jojo, tara takra. Yan ako naman, Kuya Jojo. Ay, sus. Kuya Jojo. Mamiso, Kuya Jojo. Mamiso, Gitya. Kuya Lito, ang ganda. Kuya Lito, Aliaga, at Kuya Delphin Padilla. Panikitar lang. At kay Kuya Roynan Romero ng US. Ayan, maliit siguro itong hook natin mga tayo. Size 6 lang kasi itong hook natin. Dapat pala nakakantay. Yun, huli ka. Diyan ka lang pala sa gilid ha. Oh, mga tayo, thank you Lord. Grabe, nalaki oh.
natin ulit mati. Meron pa naman yung tatlo. Dami na kagad. Grabe naman ang mati. Aga-aga pa. Pang-prito na kagad. Kailan talaga isda mati. Wala rin sa malayo. Wala rin dito. Uy, malaki. Malaki to. Ay, hiningal ako. Grabe. Grabe ah. Huli ka. Ala ka, malaki na naman, malaki. Malaki na naman. Grabe, lalaki talaga. Tulerby, no? Ang tama, tulerby. Matitingin mo yung kamay ko, mga grabe ko talaga to. Grabe na, it-eats. Laban ka doon, mayroon ka pang bulat. Papagal-bagal, naiingayan lang itong tilapia sa akin. Napipilitan lang ako. Oh, meron na oh. Kala ko na hindi inabot mga kuy. Oh, hindi inabot. Kala ko hindi inabot. Oh. Size na ito. Ang taba talaga. Mga tilapiyang ano pa kasi ito natin, mga nakalabas sa ano, sa best pen sa Laguna. Umuli ka na naman. Ay, Jesus, wala ko, malaki ulit. Kayo ha. Lagyan mo yung mga dito mo ha. Dito mo, tapos yung Ginagawa mo? yung mga angkol. Angkol ba? Yan ang angkol. So, kaya pakagatin mo sa akin. Yan ang angkol. Ayun ha. Aga-aga pa naglalaro na kayo o natutulog pa kayo. Tagapin nyo na. Ang tagapin naman. Oh, yun! May kumatay. Mas malaki to. Ang lakas. Ay, sus! Nakawala! Uy! Grabe! Grabe, mga kapatid. Ay, mga kapatid, maliit talaga itong net na. Kita nyo naman yan. Ay, ito. Naku, nakakapanginari. Apat na nakawala sa akin natin. Talagang nuli na sa akin talaga natin. Nanginginig na eh. Nanginginig na eh. Tinatakot ako nito eh.
tinatakot niyo ako ha. Tuhok. Libag mo. Ayan. Ayun. Oh, yan na naman mga tiyo. Sinasabi ko mga tuhok lang pala kailangan mga tiyo. Kasi magyadaan na yung ferry. Yan! Yan naman! Ay, wala siya naman. Sabi ko sa'yo magpatulog ka. Ito! Ito! Ito mga katoy! Tsaka wara! Good size yan mga katoy. Good size. 0.5, 3.6 na. Riko! Taon natin kagad para makaraan tayo. Uy, huwag kang tatalon, huwag kang hahangin muna. Dami na natin hali. Saan ba yung mamaw? Ay, malaki to. Ay, mga katoy, malaki to. Nasa gilid ay. Grabe, mamain na nga. Ito na nga, mga katoy. Grabe, biglang tinakbo sa gilid. Pulahan mga katoy, grabe. Biglang tinakbo sa gilid. Grabe, ang pula. Oh, tayo. Ginagawa mo? Di mati, uwi na ako mati. Oh! Katsoy Dilmar! Bibiro lang Katsoy Dilmar kahit yung mga 6 size nitong hook ko. Tapa mo. Tayo mo. Yeah. Very good. Akalagay na. Yan ang mga tayo. Ulit ka! Sabi ko na nga ba? Ay, nakto. Batit mo. Batit mo na yun. Tapos. Batit ka. Natalag. Ayan. Isa mga tayo. Isa. Kawan. Dito talaga natin. Pag ito, kasi di tayo iniinitan dito na ito. Hanggang dito lang natin yung init dito. Wala, hindi tayo maiinitan dito. Oh, yan! Thank you Lord! Ay, ay, sus! Oh, locos, malaki. Grabe naman hatak nito eh. Ang taba kasi mga tayo. Siguro to. Taba oh. 3.4. 3.4. Taba sa ano? Kasi marami naman naman. Masubat naman mga masubat. Kay Manoy, Nerf Guard Burning. Manoy. Ayan naman Manoy. Manoy. Kinakakat mo naman ay Manoy. Oh, yan naman Manoy. Oh, ito, daradakula din Manoy. Ito, pwede ito Manoy. Pwede ito mga tayo. 3.5 na. Ang taba, alit. Masira mo na ini Manoy.
kay Roderick. Roderick Lintag at Roderick Rodriguez from Cavite City. Thank you, Achoy, sa full support. Sa bigay mo nga pala na ano kasi Insia Anglers Cup. Oh, yan. Oh, ito yun. Sakto ka na. Sakto ka na sa pangangailangan natin. Yan. Talaga, Lord. Kay Jason Libertino, Kachoy, tara na Kachoy dito. Sige, river muna tayo kasi. Ilang mga din. Ilang mga din. Yan na naman. Huli na naman. Oh, loko. Kinak na. Uy. Huli na naman. Laki. Grabe. Argo. Grabe harvest tayo dito sa spot at Maray. Barangay Guadalupe Bueno to mga tayo. Harapan ng Barangay Ilaya. Yan, sa Mandaluyong dito lang tayo sa Cavite. Dating dati natin ginarilisan ng padlock. Napakaganda na pala rito kaso ang hirap nga marating. Ang hirap nga lang marating itong spot. Yung mga tayo, nakagat na naman. Nakalagay lang. Dami na natin huli. Ihingalo na rin itong bulat. Hindi natin napaghandaan ito. So ayun, pasensya na nga pala sa nagre-request na matay na yung isa natin yung kisting daw yung yung masa at chicken booster. Mukhang alanganin dito mga tayo. Kasi meron na tayong nabalitaan na ganyan, talagang walang tubig. Pero tatry ko mga tayo. Hindi lang ako nakadaan kanina kasi sarado doon sa palengke ng Guadalupe pa. Maaga pang sito duman doon. So, yun mga tayo. Sana madagdagan pa. Dalawang bulati na lang itong bawat isa na paniwas na. Maaga yung sayang kasi yung una mga tayo na nakawala. Nagsumbong yun. Nagsumbong. Apat. Sayang yung isa, mas malaki yung isa. Okay, naman. Okay. Yan, pagkamay nila. Yan. Ay! Ay, naku ka ha. Nahiyak ka pa. Biglang nawala ako. Grabe talaga. Biglang nawala ako. Grabe na laki mga siyo. Yan ang mga siyo. Yan na naman isa. Yung isa mga siyo. Yabi. Ay, dami na. Ala, di mo lang napingasan yung natin. Same pa rin mga toy. Same pa rin po. Dalawang bulat pa rin tayo. Palingon-lingon dito mo rin sa pinag pa. Biglang nawawala. Yun na. Uy! Wak man! Uy! Okay, kagatin ka. Sanit ka na. Sasama na dito.
Kukunin ka tuloy naman. Yun lang, mati. Oh, yan na naman! Lalaki pati yun. Ang tataba pati. Dito lang pala sa magilid-gilid. Hindi man na nababawasan yung bola. Diyos ko. Kailangan natin mamaya eh. Hindi natin alam dun mga sa lagaan yung nag-high tide na ba? Walang makita dito kung nag-high tide. Pero mukhang nag-high tide ito. Hindi, halos makita. Malaki. Oh, nasa gilid lang talaga. Mga tayo. Ayun, nakadali pa tayo. Mga pangabol pa. Oh, grabe ka, boy. Balik mo, ibalik mo. Makakarami ba? Surprise tayo sa ulit. Oh, yun, isus, ganda naman. Oh, nahuli na naman tayo. Ganda ng lubog. Bakit nandito ka na, boy? Doon sa banda. Gusto mo na rin mo. Gutom ka na rin. Taglit lang tayo mali kasi hindi naman nagkamitin pa. Yan mga tayo, ganda ng size na. Okay na ito. Yan, ang ganda na yung mga tayo. Meron tayong ibigyan na ito. Yan mga tayo, bali erit pa tayo, erit ng isang bulati. So yun mga tayo. At naway napasaya ko po kayo, yung mga kaibigan natin dyan at mga silent viewers natin na mahihilig manood ng mga fishing adventures, mga fishing activity. So yun. Ito po, at meron naman tayong panibawang fishing adventures. Maganda na namang puntahan ng mga kasama natin anglers. Oh, yun mga tayo, kagalaki pa. O yan, good size na yun mga tayo. Grabe, yan pa, kinagat ko isa. Tinakbo na namin. Uy! Ito malaki. Ay, maliit. Alanganin mga tayo. Pero kung talagang ano ito mga tayo. Alanganin. 3.4. Ganda, ganda. Thank you mga tayo. At barangay Guadalupe, Bueno ito mga tayo. Itong fishing spot natin. Part siya ng Makati. Ayun, malapit lang siya Makati sana eh. Sa may ano, sa may Clover Lake. May Clover Lake. Malapit lang siya. Bus station yan Makati yun. Yun sa may gitna ng bagong ginawa na ano, na bus station ng Guadalupe. Papuntang Mandaluyong. Galang tayo Makati, no? Galang tayo. Grabe itong fishing spot na kita. Kaso mahirap lang puntahan mga tayo kasi lulusong. Ayan na, grabe oh. Pinakbo na. So yun. Thank you Mati. Bali tapusin ko lang ito. Mamaya kung may kumagat pa, ipakita ko sa mga tawad. Bata tayo agad kasi baka mag-high tide Mati. Ang hirap talaga papakita ko sa inyo. Ayan. Grabe.
sayang kasi mati yung kanina kung hindi sana nakawala yung mga yun eh. Hindi sana nagsumbong yun, nagsumbong. Dapat nahuli natin lahat. Para walang makapag-delivery sa mga kasama nila. So yun mati kasi pagdadalong kasi siyempre magsusumbong yun eh. May mga isip rin yun. So yun lang po muna mati. Maraming salamat po. At babalikan natin po minsan ano naman. Ayan na. So maganda yun. Maganda to. Oh! Maganda talaga. Maganda nga. Kulay. Kaso maliliit. Pag dinawian na tayo na maliliit natin. Pero talagang napaka-debus talaga sa maaga. So yan, ano pa lang yan. Mga 8:30 siguro. Pero naman itong huli natin. Grabe. Ang gandang huli. Ano tayo? Ay, grabe. Saglit lang yung mga tayo. Ang dami oh. Yan oh, thumbnail natin to. Ano ka? Thumbnail natin sa isang malapit. Grabe, plata mga tayo. Mga tayo. Ano ka? Yan mga tayo. Paano ba ito pag-thumbnail siya? Yan mga tayo. Thank you Lord. Thank you for watching mga tayo. Maraming salamat po. Grabe, napadami tayo ng malalaki oh. So yan, maraming salamat and see you next vlog na tayo mga toy. Maraming salamat. Thank you mga toy. Thank you so much. Thank you Lord. Tayo mga toy dadaan oh. Ayan, dito mga toy. Sa banda rito mga toy, sa may tubig na yan oh. Papunta ron, sa gilid na yun. Hanggang makarating tayo doon sa may nakita natin ng ahas na yun dati. Saka may babagingan tayo doon mga toy sa banda ron. May lubid akong nilagay doon. So yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Dito tayo. So yun. Dito, mahirap dito mati. Dito lang, hawak dito. Yun. Malaglag to, pa-plastic ko matong ano mati, cellphone ko. Grabe, ito lang lalim niya mga toy. Ayan, meron nga dun. Meron nakatawid nga rin angler, so hindi natin nakuha yung pangalan. Basa ang ala talaga mga toy yan. Pero talaga dapat kakapain nyo muna sa ano, sa paa nyo, baka maya meron pa naman dito part na ano, yung walang yung butal, yung walang palitada. So yun lang yung problema na. So very careful lang. Agoy, grabe, nag high tide nga mga toy. Kanina oh, hindi masyadong basa ako eh. Pero ayos naman pag narating nyo yung spot. Aray ko! Ano yun? Oh, diba? Ayan. Naku, secure ko muna itong cellphone ko mati. Baka mamaya madulas ako. Thank you. Ayan lang yung spot natin. Tapos magbabaging pa tayo doon sa may lubid na yun. Ay, thank you Lord. Grabe nila karang mati. Diba mati? Tapos dito. Ayos. Grabe, daming tama yung kamay pa ako. Ayan mga toy, yan, aakyat tayo dyan. Ganun ka adventures yung labanan natin mga toy dito. Dito tayo aakyat. Ayan mga toy, yan lang yung casing spot natin dito sa may barangay Bubueho, Makati City. Yan dito tayo, huling pagsubok ko. Ito yung sabi ko sa inyo mga toy na mag-aala Tarsan. So yan, doon tayo dumaan. Itong ano to, at basa hanggang dito sa may binti. Yan lang mga toy, no? Maraming salamat. Naway nag-enjoy po kayo sa ating fishing adventures. Ito pa dito mga toy, doon may pupukol sa taas. Ayan, thank you. At ako yakyat pa. Grabe, thank you Lord. Mati, grabe, lalaki mga toy. Ito, grabe. Ito yung pinakamalaki natin. 5. Ayan o. Grabe.
Ito talaga. Oh. Grabe, laki nito mga tayo. Oh. Oh, laki mga tayo. 6 finger nga. Panalo. Grabe, uy. Ito pa, umabol pa to. Pulahan. Nakaisa pa ako pag nung nagliligpit na ako. Yan, thank you Lord.